Nandito po kami sa Tubang Dam. Hey mga nang, welcome back to my YouTube channel. This is BJ, your singing vlogger. Ayan. Huwag niyo kung naririnig nyo kami. Oh, hell no! Kahit may kanoo. Hi vlog, welcome to Dam. Welcome to Hubang City. Tara na. Yo, kalipat. Picture. Picture na rin. 1, 2, 3. Kana sa kamo sa upan. 2, 3, 9. Medyo na ta. Ano yung ramo gubang? Gusto mo kinani nga falls. Ang hirap mo bang?
Ayaw mo sa taas, kinuklarong lubog. Ikabaw. Ikabaw sa taas. Balik na mo sa hubang. Layo mo. Paano naman ako?